Hello mga biik! For this week's episode, itatampok natin ang premiere ng ating bagong serye. Ito ay pinamagatang #All Filipino Cuisine. Kung bago lang po kayo sa channel na ito, katatapos lang ng aming Pecha de Peligro serye and you can watch it here. And for today's video ay magluluto tayo ng pork belly adobo. Kapag Filipino food talaga ang usapan, ito yung number 1 sa listahan natin. Kaya magluto na tayo. Ako po si Babsy and you are watching Aling Majubis and Company. Ito na po ang ating mga sangkap. Una, 1 kilo ng pork belly. Hiniwa na po natin to sa ating desired size at pantay-pantay. Ito po yung ating seasoning. 1 bulb of garlic. Suka at toyo. At tubig. Meron din tayong pepper. At syempre, ang dahon ng laurel. Luto na tayo. Syempre, lalagay na natin sa kalan ang ating tubig. Lalagay na natin yung karne bago sindihan. Yan, pinagpantay-pantay natin yung hiwa para sabay-sabay din silang maluto. Lalagay ko na rin yung bawang at yung toyo. So, mga 2 to 3 cups inilagay ko. At suka na rin. Yan, mga 1.5 cups. Siyempre, yung paminta. At last but not the least, bago takpan, lalagay na rin natin yung ating dahon. Yung itong dahon po na ito na dahon ng laurel or bay leaf ay pampa-aroma. Ang sikreto po natin sa pagluluto ng adobo para hindi maasim ay huwag niyo po munang hahaluin. Pababayaan po natin itong kumulo. Yan. Pag kumukulo na, pwede nyo nang galawin yan. Pwede nyo na lagyan ng dagdag na lasa kung tabang pa. Pero ayan, nire-reduce ko po. Kaya pabalik-balik ako. Nire-reduce ko po yung sabaw. Ayun, tinitignan ko lang kung yung malambot na po yung karne ng baboy. Pero kulang pa. Kaya nilagyan ko muna ng seasoning. Tapos pangalawang pack. Nilagyan ko rin ng kalahating beef cubes. Dagdag pampalasa lang. At syempre, pakukuluan ko uli ng konti pa. Pero tinikman ko na kung kulang pa ba yung kanyang alat. Ayan. After ng dagdag na kulo, na natin kung malambot na yung mga karne. At yon, napunit na po ng kusa. Ibig sabihin, luto na ang ating adobo. Ang adobo ay nadatnan na ng mga Espanyol sa panahon ng kolonyalismo na ginagamit na yung paraan ng paglulutong ito sa ating bansa. Binansagan nila itong adobo na nangangahulugang marinade sa kanilang wika. Staple food ito ng mga Pinoy dahil ito ay tumatagal ng 2 hanggang 3 araw. Di pa kasi uso nun yung refrigerator eh. At alam kong may iba't ibang paraan tayong mga Pilipino sa pagluluto ng adobo. Kung pwede po sana pag nagluto kayo ng inyong sariling adobo version, i-post nyo naman ang inyong niluto at gamitin nyo po ang hashtag na All Filipino Cuisine
at hashtag Adobo ni Babsy. Hintayin ko yan ha. Ako pong muli si Babsy hanggang sa susunod. Paalam!